3, 2, 1, and... Welcome back, Slayers! Welcome back to our channel. So for today's video, it's gonna be another haul. Hindi ko intention na mag-haul ulit, pero kasi dumating yung Hoyas. So this is going to be a Hoya haul, which is a plant which I believe is so underrated. So I will be starting my collection with these Hoyas coming from Sakura by Naruti. So excited na po ako. Sayang naman kung hindi natin i-vlog. So let's go ahead and get into it. Ganun ako ka-excited kahit init na ako at kahit na I have a bad hair day today. Let's get into it, shall we? As in fresh from delivery po ito. Tingnan natin. O diba gusto niya pang malakasang laki. Excited. Kasi po, samantalahin na natin ng mga bagay ba. Kailangan natin samantalahin habang natutulog ang aking mga fur babies. Dahil pag sila ay nagising, baka ma-murder ang aking plants. Dahan-dahan lang, baka ako naman na maka-murder sa kanila. Ang gupit. Ayan na po sila. Diba? Ang laki. Saan ka pa? Tanggalin ko muna silang lahat sa pagkakapaka kasi para makahinga sila. Galing sila sa biyahe. So, ayan. May pumalakasan, diba? Upak. It's my second Hoya. Ay, ako mo nakagupit sa'yo. Dahil lang baka ako naman na mga murder sa kanila, diba? Sorry. Ay, nako! Hindi ko sinasadya. Excited lang. Iba naman kasi. Tumayo ka dyan. Huwag kang ano, Chari. Yay! Magubat na scream. Gusto niyo? So, meron akong 5 Hoyas at isang spider bird. Alright, dahil di na tayo magkasya, ako na lang lalapit sa screen. So, ito si Hoya. Hoya Pakilada variegated. Ayan. Ang lalaki ng leaves niya. Tapos, parang ang lutong. Ganda, diba? Pakak. Galing. Tapos, this one, bigat mesh. Si Pakilada. Hoya Pakilada. Isa variegated. Sino pa? Itay. Ay! Ito ay si Cuties Porcelana. O, kakahiyan mga Cuties Porcelana. Cuties Porcelana.
magandang si Crimson Queen Hoya. Diba? Bet na bet niyo ba yan? Ako bet ko yan. Ang cute nito. Ho ho ho! Veins, kinene, diba? Ang saya-saya ko sa purchase ko. So, ayan. Sana maparami ko sila. So, yun lang. Hi, Slayers! So, may pahabol tayo bago matapos ang araw na to. Another batch of Hoyas na in-order ko from another seller came today. So thank you so much, Sir Allen from Juan Halaman. Thank you po sa pag-accommodate na maipadala to today. So, ayan, excited na ako. Fresh from delivery pa, pero na-disinfect na natin yan, syempre. At i-unbox na natin, di ba? Para isang video na lang ng mga Hoyas. Isasabit ko sila dun sa may balcony. Very accommodating si Sir Allen. Ang kulit-kulit ko kasi, ang dami kong tanong sa kanya. So, pasensyoso naman siya. Kasi first time ko mag-aalaga ng Hoya. So, I wanted to know the do's and don'ts. So, gagawin natin na separate video yung tips, cares, tip and tsaka care para sa kanila, okay? So, eto na. So, eto yung una. So, ito si Fichi. Hoya Fichi. Parang may gradient color. Parang ayun, no? Yung parang may gradient color na pa-brownish. Ayan. This is Hoya Fichi. And then this one. Ayan. Ay, naka-bear siya. Naku, naputol. Okay lang. Medyo these are my 3 additional Hoyas. So I have a total of 8 Hoyas. Yung kanina, another 3. So isabit na natin sila doon sa balcony. Okay? Let's go. So, that's it for our video for today. If you guys like this kind of videos, make sure to give it a thumbs up. And don't forget to like and subscribe. Hit that notification bell para lagi kayong updated sa ating bagong vlogs. Okay, I'll see you guys soon.